Okay. Sana po magustuhan niyo itong ginawa kong video. Kung magustuhan niyo po, pakiclick niyo naman po yung subscribe button niya. Tapos pakisama niyo na rin po yung notification bell para update po kayo. So, yun lang. Stay safe. God bless. Thank you. Okay mga katek, no? So kung mapapansin niyo, ito, balina. Yung pinaka leeg niya, no? So pabaklasin natin yan, tapos papalitan natin. So yan, samahan niyo ako. So lilinisan ko na rin tong electric fan na to, standfan. Medyo matagal na rin hindi nalinis. So yan yung bali niya, yan, napakli na. Kaya samahan niyo ako mga katek, palitan natin. Okay mga katek, ayan, nakabit na natin yung kanyang patay. Natin yung kanyang head. So kakabit na natin ulit yung kanyang stand. Okay, so ito, ilang na ulit natin itong wiring sa dito para makabit na natin itong cover. Okay. Samahan niyo ako.
Kalimutan ba? Medyo maluwag na kailangan sa pan.